Hi guys! Welcome back to another vlog! At ngayon, ang lakas ng loob ko mag-vlog talaga sa event dahil literal na ako pa lang yung nag-iisang influencer dito. Like, tingnan nyo naman. Lang ko pa lahat. Andito na yung mga event organizers, like yung mga may-ari ng sample room, ganun. Alam nyo ba, unang-una ako nag-register as in sa registration. Tapos doon pa lang yung first time na naglabas sila ng ballpen para sa registration para sa akin. So, andito pala tayo ngayon sa Sofitel. Dito sa, may Pasay. Tapos, ayan yung Manila Bay. Hi guys! Kasama ko si Ma'am Shinis! Hi! Wait lang, picture lang kami. Hi guys! So, I'm with Ate Kat. So, andito kami ngayon sa Kia Theater. Dito kami sa Kia Theater. Except, may concert ni Darren ESPANTO. But thank you so much sa TNT kasi napunta kami dito. Tapos parang may ini-imagine ka. Sige, ganun ka ulit. Insert photo of Darren ESPANTO. Hindi lang kami mag-start. Pero andito kami ngayon, parang speaking of TNT, syempre para sa access, saka para sa VIP. So, hinihintay lang namin siya. Pero ito ko syempre kumuha ng clips para sa inyo. Saka mamaya may meet and greet tayo sa kanila, tandaan niyo. Tapos nag-ask ako sa inyo sa Instagram kung ano yung gusto niyo itanong. So mamaya, tatanong na lang natin siya. Anyway, ito yung pwesto namin. Ayan. So medyo malapit. Pero pag zoom in ko kayo, guys, makikita nyo na yung mga artist later. First concert ko sa dito, alam ko talaga. Ang ganda na lighting. Ano nangyayari? Hindi nyo po alam. And of course, thank you guys for being here tonight to spend this very special evening with me. And tonight, I'd say it marks another milestone in my career. My third solo major concert in the span of 4 years of being here in the industry. I turn my head to you. I have faith in all you do. I'm so glad
you met on your way up. These are the same people who will know if the day came that you ever went down. Be around the right people, the people who love you. And always choose the right songs. Iyak na! Pero anyway, andito kami ngayon. Tanan! So ayun, ito po ang naramdaman ko. Kung tatanungin niyo ako kung anong naramdaman ko sa concert ni Darren, ayan po lahat yan. Maliban dito, besh, nagutok sa jowa ko. Pero ayan lahat. Grabe na kasi kat. Ikaw, kamusta naman yung experience mo? Grabe na ako gulat sa'yo. Wait lang lang. Sige, chika ka lang dyan. Oh, sige. Sobrang saya niya at kasi alam mo yung narinig mo yung totoong boses ni Darren live na live. Oo, at saka hindi ko rin kasi in-expect na ganyan siya mag-perform sa live. I mean, kasi ilang beses ko na siya napapanood sa, so expectation na ako. Pero grabe. Grabe yung reality, no? Sobra. Sana andito kayong lahat, pero syempre, sana ma-meet and greet tayo later. May hoping kami. I-meet na natin si Darren for the meet and greet. Dito tayo sa... Ooh, leg day. Kakaleg day ko lang kahapon, te. Wait lang. Alam nyo kung ako yung pinapakanta nyo. Oh, sige. Hi. Ba't ganun parang... Hindi naman ako sumigaw kanina. Hindi ako nagsalita. Ba't ako pampaos? Knock. Who's there? Darren Espanto. Ay, Darren Espanto. Hindi kayo kumanta. Ay, hindi. Ate, sabi mo, ikaw, bakit gano'n, Lu? Ikaw yung nagjo-joke, pero sila yung gusto mo mag-feel ang joke mo. Parang mali yun. Sana sila na lang yung nagtatla, di ba? Hindi ko sila sinakot eh. Ayan! Shy! Uy, ano credit sa kanila sa kung sino ba nag-inventor. Ibulong mo, sige. Darren Espanto. Hashtag Lauren. Tawawa kayo, guys. Hashtag. Ay! Totoo nga, no? Lukaret ka nga. Hence the name. Ay, Lauren. Ay, bawal tayo yun. Uy, tingnan ko kay Darren. Siyempre, hindi talaga namin para sa inyo, guys. Tsaka sana mapipirmahan natin. Para, hello po. Nagulat siya. Nagulat ako kay Kuya. Hello po. Try natin ito. Ipapirma, tapos papamigay ko sa inyo. Si Darren, oh my gosh. Hi
Hi, Darren. Oh my gosh. Oh my Hello gosh, sa guys. Ate Luz Vlog. Ate ka Ay, ate bakit? Okay. Sorry. Check. Ano, gusto ko lang itanong kung anong gusto mo sabihin sa mga fans mo, sa mga Lucarettes ko. They're called Lucarettes. Kasi, Mga Lucarettes. kasi sobrang tuwan-tuwa sila nang nalaman nilang mamimit kita dito. Maraming salamat po. Of course, to the Darren addicts who came and sa mga nanonood nito, maraming salamat po for the support. And sa mga Lucarets dyan, stay loka-loka. Thank you so much. So, thank you guys so much sa panonood nitong vlog na ito. At alam ko, sobrang saya nyo na napuntahan natin si Darren ESPANTO. Well, kagigising ko lang, 11 o'clock na ng umaga. Kasi, alauna na kami nakauwi kagabi. Kasi inintay ko talaga yung moment na yun na maka-vlog natin si Darren. At alam ko sobrang sumaya kayo dun sa part na yun, guys. I know, ako din. Hindi ko rin na-expect na tutawag niya ako Ate Lu. At magkakaroon siya ng message sa ating mga Lucarettes. So, sobrang thank you sa TNT kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi tayo makakaabot dun kay Darren as in yung vlog na yun. At syempre, sila din yung nagbigay ng chance at opportunity sa atin na makapunta tayo dun sa mismong concert. Hindi man tayo pinalad sa boy band dati, pero at least, diba? Bawing-bawi naman tayo kay Darren ngayon. I promise you guys, nagagalingan ko pa para madami pa tayong mga collaborations with brands at madami pa tayong maabot ang mga artista hanggang sa makaabot tayo kay James Reid. Ay, yun talaga yung ultimate dream ko, yung makaabot talaga kay James Reid, yung makapag-hi, oh my god. Yun lang guys, thank you so much for watching this vlog and I will see you in my next one. Bye-bye! Ba't iba yung tono ko ngayon?